Caregiver na masarap maging lover. Yan ang hunk na si Marty Camilona. Pagdating sa pag-aalaga, marami na siyang karanasan. Kaya ang mga Becky nagtatanong, pwede rin kaya siyang alagaan? Oras na para alamin ang mga maiinit na sikreto ng caregiver hunk na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksika ng mga Wild at Gwafu, WTFU! Okay. Eh halimbawa yung magpapa-caregiver, kunwari, sabihin sa'yo caregiver ka. Hindi naman siya ganun kahina, gusto lang niya ng companion, jojowain ka, payag ka ba sa ganun? Depende po. Ay, if the price is right. Bakit ka naman naging hubatero sa Facebook? Pagka ano po, maharap, pagka maganda na po yung katawan mo, parang confidence ka na po na mag-hubad-hubad yun. Na ipakita ang katawan mo. Hindi na po siya. Okay, sa Facebook marami na mga may mga indecent proposal ka na ba natanggap? Opo, madami na. Pero yung iba, hindi ko pinapansin. Yung iba, hindi mo pinapansin. Yung iba, pinatulan mo. Hindi, wala kang girlfriend ngayon. Pero meron ka na bang nagkaroon ka na ba ng ano, ng relasyon na ba din na nag-alaga sa'yo? Bago ang lahat, pasalamatan naman natin itong si RJ, ang pinakabago nating premium subscriber sa channelfoo.com. Maraming salamat naman sa'yo at i-enjoy mo itong mga exclusive videos na para lamang sa inyo. Nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. Ang trending at viral, PBB, Palarong Boylets at Becky's. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bakat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channelfoo.com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka rin maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU. At makikasama natin ngayon si Marty Del Rosario. Kailan mo si Martin Del Rosario? Opo. Ako din. Sobrang kilala pa yun. Charot lang. Hindi, kasama natin si Martin Yevera. Okay, kailan mo naman si Martin Yevera? Opo. Okay, si Martin Tin Bersola. Kailan mo? Tin Bersola, di mo kilala? Grabe. Ilan taong ka na ba? 25 po. 25 years old. Oh, hindi, kasama natin si Marty Camelon. Kasama. Si Marty Camelon ay taga saan? Anong probinsya? Antipolo ko ako dito sa Maynila, tapos yung province ko po is Rojas. Rojas City? Capiz. Capiz. Talaga. Si Marty ay isang dating caregiver. Yes po. Okay. So, gano'ng katagal ka naging caregiver? 9 months po, tapos mga ilang months din po sa labas as freelance caregiver po. Ah, so nag-freelance ang caregiver. Okay, paano ka napunta sa pagiging caregiver? Sino nagbigay sa'yo ng inspirasyon para gawin yung trabaho? Bali, yung nanay ko po na nagsabi niya sa akin, after ko pong mag-aral ng high school, sabi ko gusto mag-aral ng college. Sabi niya, sige, ano, basta kunin mo yung caregiver. Kasi maganda nga po yung opportunity pag nag-ibang bansa ka. Pero hindi ka na napunta sa ibang bansa? Hindi na po. Pero pag nagkaroon po ng opportunity ulit, kung saan po dadali ng kapalaran, girl. So, nag-caregiver ka sa isang nursing home. Opo. So, ibig sabihin mga may edad ito, lolo't lola, ganyan. Opo. Tapos nag-training ka, may certificate ka. Opo. May lisensya yan, di ba? Opo. Insito po. Okay. Bakit ka tumigil? Saan sa'yo dating caregiver? Ba't ka tumigil? Tumigil po gawa nung... Sa nanay ko rin po, gawa nung namatay siya. Ah, namatay nanay mo? Opo. Oh, okay.
Tapos parang nawala na rin po ako ng gana na bumalik sa isang caregiver. Dahil... Anong kinamatay ng nanay mo? Asthma po. Bata pa siya. Oo po, 60 years old. Oo, kasi 25 ka pa lang. Pero ilan ba kayo magkakapatid? 12 po kami magkakapatid. 12? Lahat siyang galing sa nanay mo? Oo po. Ah, okay. Pang ilang ka? 11 po sa magkakapatid. So, ibig sabihin yung mga ahead sa'yo, mga may edad na. Oo po. Ang panganay? 45. Okay. Ito ba, sa halimbawa, mayroon bang mga pagkakataon nung nasa nursing home ka o bilang caregiver ka, may mga nagtitake advantage ba ng mga matanda or mga inaalagaan mo dahil sa, syempre yan, borta ka, ganyan, lalaki ka, may wala. Mga nagtitake advantage ba? Wala naman po. Wala ka na experience, naging maayos naman. Natanong ko lang naman. Gawa ng, hindi sila makapag-take advantage, gawa ng mga estropation, bedridden na. Ah, hindi, mga ano... Wala nagpapanggap. Na charot na nandoon. Tsaka wala na talaga sa kanila yung libog. Wala na talaga. Natatandaan. Hindi, sa ibig sabihin, dun sa institution, halimbawa, may mga tao dun na bigla ka nalang kinakarir. Wala naman. Wala pa naman. Kapag nag-aalaga ka, halimbawa, siyempre napapalapit ka na dun sa inaalagaan mo. Ilan ba inaalagaan? Halimbawa, kung employed ka sa isang nursing home, ilan ang aalagaan? Bali, isa lang po. Tapos, minsan po kapag ka hindi makauwi yung isang caregiver or mag-relieve po yung isang caregiver, nagpapa-relieve po sila. So, kinukuha po namin yung kasisayang ako. Kapag ka, kunwari, pauwi na po ako, yung isang caregiver na po yun, nangangailangan, doon na lang po ako pupunta. Kasisayang nga din po yung So, lahat ng pasyente talaga doon, mahina na. Hindi yung talagang, parang kailangan lang nila ng lugar kung saan kailangan nila magstay kasi walang mag-aalaga sa kanila. Lahat talaga, kailangan talaga ng assistance? Opo, kailangan po nila gawa po nung, yung iba medyo mahina na, yung iba malalakas pa na kapag salita pa po na hindi maganda yan. May mga pa, syempre may edad na, so minsan ayaw nila na, medyo... Paano na ang mga salita? Okay. So ngayon, umalis ka ng pagiging caregiver. Ngayon, napunta ka sa pagiging bikini model. Opo. O, paano ka naman napunta dyan? Gawa po nung, paano po napunta doon? Sumali po ako doon sa assistant director. Doon po ako nag-start. O, sino nagpasok sa'yo doon? Isang hunter din po. Saan ka na-discover? Doon po. Hindi, paano kanya dinala sa isitan? Saan kanya na-discover? Sa Facebook po ata. Facebook lang yun po. Dahil hubad ka ng hubad sa Facebook? Oo po. Hubadero po. Bakit ka naman naging hubadero sa Facebook? Pagka pagka maganda na po yung katawan mo, parang confidence ka na po na mag-hubad po. Na ipakita ang katawan mo. Hindi na po siya. Okay, sa Facebook marami na mga may mga indecent proposal ka na ba natanggap? Opo, madami na. Pero yung iba, hindi ko pinapansin. Yung iba, hindi mo pinapansin. Yung iba, pinatulan mo. Merong pinatulan, pero hindi naman sila. Hindi na. So, pupayag ka kapag meron? Opo, pag meron po. Okay. So, halimbawa, ano yung parang napapapayag ka na offer? Sige, game ako dyan. Go. Kapag legit talaga. Legit. Kasi merong iba po, pero kwentuhan lang talaga. Ganun gusto nila kwentuhan. Or minsan, gusto na mag-talk show. Talk show lang. Or talk show lang. Pero hindi naman talaga legit. So minsan, babasusin ka na lang talaga. Pero may experience ka ba na gano'n? Na pinaasa ka lang, tapos hindi naman pala i-avail ang services? Po. Pero yung indecent proposal, yung pinatulong ko, isang beses lang po. Hindi naman po talaga lahat. Try mo na lang po. Okay. Ano yung pinaka hindi mo makakalimutan na indecent proposal sa Facebook or sa social media accounts mo? May, simple post. Yung iba, layo po yung nakipagpintuan lang talaga. Tapos babasusin ka na lang po. Hindi, yung mga ino-offer na hindi mo makakalimutan? Mga sponsorship yun. Tapos papaasahin ka na lang po. Sige, dahil dyan. Okay. Sa bikini model, so gano'ng katagal ka na nag-model? Opo. At simula po nung 2019. Start po nung
nag-start ako ng bikini open. So hindi ka na ilang, kasi sanay ka na magubad sa Facebook. Oh. So yung sa pagrampa mo, alam na alam mo na. I mean, confident ka sa katawan mo. Dahil nag-gym ka naman, ganyan, nag-workout ka. Okay, nandiyan ka na sa field ng ano, bikini, model, ganyan, yun na yung kinakarir mo. Halimbawa, may mag-offer sa'yo na mag-caregiver ka ulit, okay lang sa'yo? Okay naman po. Kasi yun po yung kapalaran opportunity talaga. Ah, okay. Eh, halimbawa, yung magpapa-caregiver, kunwari, sasabihin sa'yo, caregiver ka. Hindi naman siya ganun kahina. Gusto lang niya ng companion, jojowain ka. Payag ka ba sa ganun? Depende po. Ay, if the price is right. The price, sir. Eh, nagkaroon ka na ba na, okay, may girlfriend ka ba ngayon? Ngayon po, wala. Gawa po nung, matagal na po, one year po ata. 1 year na walang girlfriend. Okay. Hindi, wala kang girlfriend ngayon. Pero meron ka na bang, nagkaroon ka na ba ng ano, ng relasyon na ba din, na nag-alaga sa'yo? Wala. Ano naman, parang MMA lang. Di talaga total yan. Nakarelasyon? Opo. Ano pa na sponsor-sponsor na? Opo, sponsor, sir. So talaga. Open ang puso mo sa mga bading? Okay naman po. Pero ikaw, ano ba kinakonsentrate mo yung sabihin mo? Ano ka ba? Game? Straight? Straight naman po. Straight ka. Pero okay lang sa'yo kung magkaroon ka ng karelasyon na bading? Okay naman po. Kasi yung ibang gay naman is mabait naman talaga. Hindi talaga sila yung hanap nila is ganun talaga. Na libogan. So kung papipiliin ka, matrona o bading, ano pipiliin mo? Doon lang tayo sa ano, kung alin pa yung mas okay doon. Hindi, okay, kung halimbawa, ayan, matrona o bading? Doon lang tayo sa bading kasi meron ng bading naman talaga na mabait mo naman. Meron na try mo na magmatrona? Oo po. Meron na karelasyon na mas may edad sa'yo o booking na mas may edad sa'yo? Booking lang. Booking? Bali po kasi, ay, sige ako. Ano na, sorry? Wala po. Ano? Wala, ano. Nero na? Uh-huh. Artista ba yan? Hindi naman po. Okay. Bali yung matrona naman is yung may asawa naman siyang foreigner. Tapos? Kasi yung foreigner sa ibang bansa yun siya, andito. Andito? Ilan taon na yung matrona? Nasa 55 po ata. Bata-bata pa. Kaya yung husband niya doon sa, di alam ng husband niya. So ano, anong naging karelasyon mo si Matrona? Parang boylet-boylet ka niya? O tapos, anong nangyari? Ayun, mga ilang months lang din naman po nang tinagal. Naganap na ng iba? Ay, hindi na po. Nagiwalay na po. Hindi na po nasundan ulit. Okay. Halimbawa, hindi caregiver ang in-offer sa'yo. Halimbawa, artista. Naisip mo ba na mag-artista? Hindi po ako papasado. Bakit naman? So, hindi mo para tayo mag-extra sa mga pelikula? Nag-extra po. Nag-extra ka na? Saan? Sa mga teleserye? Teleserye po. Isin mo pala eh. Na-try mo na eh. Oo po. Pero, yan lang po eh. Halimbawa, bigyan ka ng role. Yung mga BL series. Yung mga lalaki sa lalaki. Sexy scene. Ganyan. May mga payag ka. Okay naman po. Kasi opportunity naman po yun. Tsaka trabaho lang din. Kung frontal nudity, ipapakita lahat-lahat, willing ka rin. Yes po, kasi nakapag-frontal na din po ako. Saan ka nag-frontal? Para siyang ano ba yun? Pantaserye. Pantaserye? Pero may frontal nudity. Oo po, pantaserye. Pero hindi po alam po ang palabasin. Saan siya pinalabas? Hindi pa po pinalabas eh. Hindi pa pinalabas? Baka parang doon lang sa gumawa. Marami po. Foreigner ba gumawa nito? O Pinoy? Hindi po. Pinoy din po. Sino mga kasama mo? Hindi ko rin makakilala yung mga kasama. Bali, mga kapwa, talent lang din po, tsaka mga stunts. Pero binayaran naman kayo. Opo. Anong ginawa mo doon? Paano ka nag-frontal? Anong role mo? Yung role po talaga namin is warrior. Tapos, yung kailangan na mag-frontal, umatras po. So sabi namin, sige, try na lang din po, kasi sayang din. Kasi andun na. Makadagdag TF na rin po pagkagano'n. So, nag-frontal ka? Oo po. Ilang kayo nag-frontal? Bali, 3 po. So, okay lang sa'yo, gano'n? Oo po. Tsaka may mga babae na nag-frontal. Yun nga lang sa babae, nakatalikod sila. Tsaka... Kayo ang nakaharap? Oo. Dede lang yung nakalabas. So, hindi pa pinapalabas yan? Hindi po po eh. Dito mo na lang ilabas. Para makita namin. So, game ka sa mga ganyan. Oo po. Teka lang. Nakapag-frontal ka na sa fantaserye na hindi mo napapalabas. May mga videos ka ba na
na-upload sa Twitter o kung saan man, sa mga apps. Oh, napapangiti, mukhang meron. O, oh, sagutin mo na to. O, oh, diba, in fairness, o, oh, yung ano mo, from being a caregiver to, ano? Ano naman po, reality lang din naman. Or, okay. Experience na rin. Not bad na rin po. Kasi lahat naman ng tao, di naman lahat talaga maninsa. Ah, pero ano, ano bang pangarap mo sa buhay? Sa edad na 25 years old, ikaw anong gusto mong marating? Ba't mo, ba't ka nagpapakahirap sa buhay? Yung ano lang po, kahit sakto lang, may sariling bahay, may sariling lupa, ganyan. Makakakain ng tatlong beses sa araw, mabibili po yung gusto, ganyan. Gusto mo magkaasawa, misis, anak, ganyan. Talaga. Huwag na muna ngayon. Tsaka huwag na muna. Mga sa 30 or 30 plus. Di ba? 60, pwede na yan. Abang wala pang ano, lipon. Kasi mahirap mag-asawa pag wala naman pera o wala ka na. Correct! Oo, oo, tama, mag-ipon ka na lang muna. Pero briefs, boxers o wala? Brief po. Bakit? Mas komportable po ako sa brief. Na-try mo nang wala? Oo po. Oo. Pag matutulog po. Ah, wala? Kasi totally wala kang suot? Ano po, wala lang pong brief. Short pet lang. Naka-shorts ka. Nakipag-relasyon ka na ba sa bading? Oo po, one time. Seryosong relasyon? Ay, hindi naman po. Yung ano lang, sponsor. Sponsor yun pa. Ano to, may edad na? Bata rin po eh. Bata? Baby? Sa ano lang din po, 30. Ah, bata pa siya. May kaya lang. May ano? May kaya lang. May kaya siya na bata. Galit ano siya, borta din? Hindi po. Galit po kasi ibang bansa, parang doctor po kasi. Pinoy naman siya? Opo. Pero ikaw, halimbawa kung makikipag-relasyon ko sa bading, sabi mo bukas naman ang puso mo sa bading, may requirement ka ba? Kailangan dapat mukhang babae. O dapat borta din? O dapat ano? Hindi po masasabi. So kahit ano? Opo. O sino yung dumating? Opo. O si kakatoko ko mamaya. Maganda o magaling? Magaling. Ikaw ba magaling? Opo. Ay, opo. Anong score mo? 1 to 10? 10 is the highest? 8 po. Medyo mababa yung 8. Oo. Dalo tayo sa sakto. Monay, pandesal o hotdog? Hotdog po. Ah, very good! Mabili ka rin sa akin. Barin mo yung shirt mo, barin mo yung pants mo, pati yung brief mo, barin mo na rin. Hindi. Ano lang, yung top tsaka yung pants. Ah, dito na rin po. Alisin mo na, oh, sa camera. So, tumayo ka na. Oh. Yeah. Ah. Unahin mo yung shirt. Sa camera. T-shirt muna. Oh, yun na. Ano ang ibig sabihin yung tattoo? Ano lang talaga yung tattoo? Hindi ko rin po alam. Ay, maraming salamat naman sa iyo, Marty. Oh, at maraming salamat naman po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Magganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at gwafu. WTFU!